بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الذي أرسلته رحمة للعالمين wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Welcome po mga kapatid sa ating alaikum Salam Kato. Sa ating bagong klase ngayon, ito ay ang tatalakay natin ang Al-Qawlul Mufid fi adilati tauhid na ibig sabihin ay ang makabuluhang salita uh, bilang katibayan ng tawhid. Kasi tayo mga Muslims, ay, ang paniniwala natin ay nakabasi sa katibayan, proof. Hindi kagaya ng dating pinanggalingan ating paniniwala na walang basihan. Katulad ng nangyayari ngayon, yung Christmas, ano ba basihan? Wala namang basihan niya sa Biblia. Wala namang basihan yan sa katuruan ng, ng mga naunang propeta. So pinaniwalaan nila na walang basihan. So tayo mga Muslims, lahat ng paniniwala natin ay may basihan. At ang ating mga pang-araw-araw na, na pamumuhay ay dapat may basihan din. Ang basihan natin sa ating paniniwala ay ang sinabi ng Allah SWT sa Quran at pinaliwanag ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, pagdating naman sa ating uh, pang-araw-araw na pamumuhay. Kasi, 'di ba, madalawang klase 'yon, ibadat and muamalat. Yung ibadat ay ang gawaing pagsamba. Yung muamalat, yung gawain mo uh, pang makamundo kung paano ka makipag-ugnayan sa ibang nilikha kapag unahin sa pamilya mo, sa asawa mo, sa anak mo, sa magulang mo, sa kapitbahay mo, sa kasama mo sa trabaho, sa mga tanim, sa mga hayop, lahat na nilikha ni Allah, may batas po ang Islam na uh, dapat nating sundin. Okay? So, ibig sabihin ay may basihan ang ating paniniwala. Hindi 'yung galing sa hangin lang. So, ngayon, ang tatalakayin ating libro, ang, ang, ang ano natin is a series of ano nato every Sunday na ito inshallah hanggang matapos ito ay ang uh, ang makabuluhang salita bilang katibayan ng ating paniniwala ng la ilaha illallah so magsimula tayo ngayon sa chapter 1 magsimula tayo ngayon sa chapter 1 anong chapter 1 ang pinakauna dapat bilang isang muslim ay ang la ilaha illallah ito ang pinakauna talaga na dapat malaman ng isang uh, Muslim ang la ilaha illallah. Ano bang ibig sabihin ng la ilaha illallah? Ang translation nito ay walang dapat sambahin. Walang tunay na Diyos. Ayon kay kay Sheikh bin Baz, rahim Allah, ang salitang tunay ay kailang idagdag kapag nagbigay tayo ng na, uh, pagpapaliwanag ng la ilaha illallah. Ibig sabihin, sabihin niya, walang tunay na Diyos na dapat sambahin maliban lamang kay Allah. Kasi nga sa totoo lang nung isang nung isang gabi last two nights may nakadebate ako sa sa telepono babae na Jehovah's Witnesses na ang Jehovah's Witnesses kasi paniniwala nila si Jesus ay anak ng Diyos pero hindi Diyos. Anak ng Diyos pero hindi Diyos. So sabi ko, Uh, sinasalungat ninyo ang mainstream Christianity. Sabi niya, yes. Tanggap namin yon kasi hindi kami Trinitarian. Kami ay Unitarian. Nainiwala kami na isa lamang ang Diyos, pero may anak. Pero ang anak niya, hindi Diyos. <laughs> <laughs> ano, Naguguluhan na kaya? <laughs> Yan ang nila eh. Marami silang mga paniniwala na salungat sa mainstream Christianity. Ang Uh, katulad lamang ng hindi sila naniwala na si Jesus ay pinako sa cross. Ang paniniwala nila ay si si Socrates ay itinali. Sa tawag doon yung parang puno lang. Uh, tulos lang ganyan lang. So marami sila at uh, napaniniwala na sa lungat at at uh, para sa kanila ay walang impierno. Naniwala sila sa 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 paraiso pero nandito 'yon. Ah uh, dito lang sa lupa. 'Yon paniniwala. So nagko sila. So sabi ko, sige, nainiwala kayo na si Jesus ay hindi Diyos, pero anak lamang siya ng Diyos. Sabi ko, pakibasa ang Biblia mo. Nakalagay dyan sa Biblia kasi sa chapter 1, verse 18 ng John. Uh, titignan ko ha, titignan ko. Basahin ko sa sa kanilang libro. Uh, John 1, verse 18. Sa so, sa ito ha sa sa Bible Hub okay ito uh, sa isang libro na New American uh, Standard Bible 1995 edition at ang 1977 edition okay ano nakalagay ganon din ang Amplified Bible ito nakalagay ha No man has seen God. Sa isang sa 1995 na version na kalagay. Uh, kung makikita na mga kapatiran diyan sa zoom. Okay. Ito busay natin. No one has seen God at any time. The only begotten God who is in the bosom of the Father, he has explained him. So paano ko sabi papaliwanag ito, the only begotten God ang Diyos na iniluan, ipinanganak. Sabi niya, yung bigatin God dyan, nakalagay sa aming Biblia, is small G. So hindi big G. So ano ibig sabihin nun? Maliit na Diyos, kung gano'n. <laughs> so nagu nag naguluhan siya kasi sabi niyo, hindi Diyos si Jesus. Pero ngayon lumabas sa Biblia ninyo mismo na siya ay bigatin God. Pero sabi mo naman, bilang palusot, ay maliit lamang na Diyos. Sabi niya, sa totoo lang marami talagang Diyos. Sabi ko, totoo yun. Ang sabi nga ni Jesus sa Biblia, sabi ko sa John 17 verse 3, And this is life eternal, that they may know you, the only true God, and me, Jesus Christ, whom you have sent. At ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila, ang nag-iisang tunay na Diyos at akong si so Kristo na iyong sinugo. So sabi ko sa kanya, ayon sa verse na yan, may nag-iisang tunay na Diyos. At si Jesus ay sinugo lamang nang nag-iisang tunay na Diyos. Ayon, pinapalabas mo na si Jesus ay Diyos din pero maliit lamang na Diyos. So ibig sabihin, He a false God. Kasi sabi ni Jesus mismo, ay there's only one true God. Ay lumayas. Hindi na ako kinausap. May ah, So, walang basihan. Kaya sabi ni, ni, Sheikh Bin Baz, rahimahullah, ang ibig sabihin ng salitang la ilaha illallah, pag nag-translate na tayo, kailang ilagay tunay na? Ang salitang tunay. Walang tunay na Diyos. Dahil dami-dami nga ng mga Diyos eh. Walang tunay na Diyos na karapat dapat sambahin maliban lamang kay Allah. La ma'budun ila ilallah. Walang tunay na Diyos na dapat sambahin maliban lamang kay Allah. So, uh, ang, ang ilah, al-ilah, ibig sabihin ay al-ma'bud, al-ma'lu, ang siyang sinasamba. So, uh, sa totoo lang dami doon, kasi nga sabi ng Allah sa Quran, ARAAY ta KADA ILAH HAHUHAWA Nakita nyo ba siya, mm -hmm. yung tao na yun, na kinuha ang kanyang sariling pagnanasa bilang Diyos niya rin? So, paano mangyari yun? Kapag sinunod mo na ang sariling pagnanasa, na kasalungat sa sa kagustuhan ni Allah Subhanahu taala ang magiging Diyos mo sarili mo na. Tututulan dami talagang Diyos. Pero walang tunay na Diyos maliban kay Allah. So yun ang kahulugan sa Allah, la ilaha illallah. Walang tunay na Diyos na dapat sambahin maliban lamang kay Allah. At ang sino man o ano man na sinasamba ng iba, Maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala, mula sa mga nilikha, maging ito man ay bato, kahoy, anghel, propeta o ano man dyan, as long na ito ay nilikha, alaykum salam Wala silang karapatan na sambahin dahil ang pagsamba sa kanila ng sino man ay isang malaking kalapastangan uh, kalapastanganan sa dakila, kadakilaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Isang malaking kasalanan, hindi lamang kamalian ha, Magkaiba ang kasalanan, magkaiba ang kamalian. Ano kaibahan noon? Ang isang ang ang mali ay maaring mali lang, pero hindi kasalanan. Oo, oh, oh, halimbawa, halimbawa. Tanungin kita. One plus one. Eh, out of your honest mistake lang doon, ay mo 4. Mali. Pero kasalanan ba 'yon? Hindi. Magiging kasalanan 'yon kung ipagpipilitan mo kagusto gusto mo. For yan, for yan. Doon ka na magkakasala ngayon dahil pinag, pinagpipilitan mo 'yung mali. Nakuha mo? So, ang pagpipilit sa mali, pagtakwil sa katotohanan, 'yon ay kasalanan Anong kasalanan doon. Kiber. Pagmamalaki. Ang sabi ng Prophet ang kuno kiber, batarul haq wa tunas. disregarding the truth and looking down on people. Ang pagtalikod, ang pagtakwil sa katotohanan at ang pagmamaliit sa ibang tao. So doon ka nagkasala ngayon. Kapag pipilitan mo yung mali na, pagpipilitan mo pa rin. Pero yung the moment na kita, ah, oh, 9 uh, times 3, sabi mo 15. Mali yun. Kaya kailangan kitang ituwid. Pero kung pipilitan mo na mali, 15 ka pa rin kahit sabihin ko 27 na, ay nagkakasala ka na doon. Ang, kasalanan mo hindi yung sasagot sa sama at kundi ang pagmamataas. Pagmamayabang. Nakuha niyo, oh? So, ang sino man na sinasamba ng iba maliban ka Allah ay isang taong nagkasala ng napakalaking kasalanan. Yun ay ang shirk. Na ito ay walang kapatawaran. Maliban lamang ang taong ito ay humingi ng kapatawaran ka Allah subhanahu wa ta'ala ng taos puso at siya ay maniwala at siya gagawa ng matuwid. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha. Tatlo yun ha. Illa man taba, magtawba siya. Wa amana, an maniwala, wa amila amalan saliha. At gumawa ng gawaing matuwid. Wala nang mas gawaing matuwid kundi ang sumamba sa iyong tagapaglikha. So, sino man sinasamba o ano man sinasamba maliban kay Allah, ito ay hindi tama. Bakit? Anong sabi ng Allah sa Quran? Dhalika bi anna Allah huwa al-haqqa wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah aliyyul kabir. Dahil katutuhanan si Allah siya mismo ang katutuhanan At ano mang sinasamba ng mga hindi mananampalatay, ang mga nagbibigay ng katambal sa kanya, ito ay isang kamalian. At katotohanan si Allah ang kataas-taasan, ang pinakamataas, ang pinakadakila. Okay? At ang sinabi pa ni Allah sa Quran, Fa'alam annahu la ilaha illallah Dapat mong malaman, Muhammad salam lahat tayo sa atin ng verse na ito, ang ayan na ito. Dapat mong malaman na walang tunay na Diyos na dapat sambahin maliban lamang kaya Allah. So sino man sinasamba ng iba maliban ka Allah, ito ay isang malaking kamalian. So ang una-una natin maintindihan ay ang La ilaha illallah. Anong mga kabutihan ng La ilaha illallah? Ano ang kabutihan ng La ilaha illallah? Maraming kabutihan yan ayon sa sa isang libro ni Sheikh Al Fauzan, Habibullah, uh, na binanggit niya ang mga 40 kahadith na nagpapatunang about the virtues of la ilaha illallah. Isa-isahin natin ang uh, mga hadith na yun kung anong maabutin tayo, bibigyan ng Allah, pagtulog uh, pag ng Allah na naura sa atin. Ang sabi niya, ang la ilaha illallah ay uh, ito ang pinakaunang obligasyon na dapat malaman ng tao at dapat ipaalam ng isang muslim sa hindi muslim bago ang lahat. Anong katibayan? Nang si si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayon sa hadith na sinalaysay ni Abdul ibn Abbas radhiyallahu anhum na niya si Muad ibn Jabal radhiyallahu anhum papuntang Yemen. Anong sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya? Ang uh, matatagpuan mo, ang madadatnan na mo doon sa lugar na yon ay mga tao, inutusan kita na pumunta sa mga tao mula sa mga ahlal kitab. Mula sa mga people of the book. Sino mga people of the book? Ang mga Hudyo at mga Kristiyano. Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanya, ang pinakaunang ipaalam mo sa kanila ay ang la ilaha ilallah. Na walang tunay na Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah. So sa pagdaawa natin, magsimula tayo sa tauhid. Sa la ilaha. Illallah. Tsaka na yung mga bro, bawal yan ang ang hikaw. Bro, bawal yan ang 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 alak. Bro, ba, no, unahin mo muna, sabi nga ng mga scholar ay uh, uh, ang pinaka-importante pagkatapos yung importante. So unahin muna ang uh, kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tsaka na yung uh, may mga kanong nakikita kasi natin na una muna magturo kung paano magsuot ng hijab si sister. Hindi muna yan. Ay, ah, muna yan pagsuot ng hijab. Unahin mo muna kung sino yung nag utos sa kanya na magsuot ng hijab. Unahin mo muna ipakilala sa kanya yon sabi ni Prophet Muhammad Zala sa kay Mu'adh bin Jabal, radio anho sabi niya, ang unang ipaalam mo sa kanila na walang tunay na Diyos na dapat sambahin maliban kay. Okay? At kung ikaw ay susundin nila, paniwalaan nila, tatanggapin nila sinasabi mo, ay ipaalam mo sa kanila na ipinagutos ni Allah sa kanila ang limang bisis na pagdarasal sa gabi at sa araw. Susunod na yung salah. So, una ay ang knowledge at ang action. Hindi yung pwede yung una action, tapos, katsaka ka na mag-aral. Hindi. Una, malaman mo. Alimbawa, marunong ka maglokot ng biryan Hindi. Hindi. Pag-aralan mo, pag natuto ka, doon mo na masabi na kaya ko na. So, una-una talaga yung kaalaman. Itong kaibahan natin sa mga ahlal kitab sa huling bahagi ng ano ng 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 surat Al fatiha sabi natin doon binabasa natin 17 times a day minimum eh dinas siratal mustaqim siratal ladin an amta alayhim ghayril magdubi alayhim wala dalin patnubayan mo kami sa matuwid landas ang landas ng mga taong nagkamit ng na iyong biyaya ng iyong awa ng iyong ni'ma hindi ang landas ng mga tao nagkamit ng iyong galit at ng mga naligaw. Sino yung mga tao nagkamit ng galit ng Allah Subhanahu Ang mga Hudyo. Sino yung mga naligaw? Yung mga Kristyan. Bakit nagalit sa Allah sa mga Hudyo? Ang daming propeta pinadala sa kanila. Pinagpapatay nila, sinasaktan nila yung iba. Kapag hindi isang ayon sa kanila, pinagpapatay nila. Ilang libro pinadala sa kanila? Wala pinalitan nila ayon sa kanilang kagustuhan. Kaya ang sabi ng Allah sa Quran eh, "Mathalul ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha himari yahmilu asfar." Ang kahalintulad ng mga taong binigyan ng kasulatan, ngunit hindi nila ito sinabuhay, ay para mga dangki, mga himar. Alam ng himar na may, nakaka, may nakapatong sa likod niya, pero hindi niya alam kung ano yun. So binabago nila ang mga kasulatan. Sang-ayon sa kanilang kagustuhan at pang-uunawa. Kaya nagalit si Allah sa kanila. Gusto nila ipatupad ang batas ah, kapag pabor sa kanila. Kapag hindi pabor, sa iba. Mm. Kaya ang sabi ng Prophet Muhammad SAW, eh, nung, nung may babaeng nagnakaw, may babaeng nagnakaw. Okay? So sabi ng mga sahaba, uh, may, may sinasabi kasi yung babae sa, sa lipunan. So ayaw nila ipatupad yung batas na putol kamay. So sabi nila, kailang may makipag-usap kay Prophet Muhammad SAW uh, na malapit sa kanya para uh, hindi may yung pagputol ng kamay. Kasi siguro may kliptomanyak lang yung babae, sakit lang siguro, Allah alam. Kaya so, ayaw nilang ma-ano yon So napili nila si Usama bin Ziyad, Rajal dahil alam na malapit kay Prophet Muhammad SAW ito. So nakipag-usap si Osama bin Ziyad. Nagalit si Prophet Muhammad sallallahu Sabi niya, ang dahilan kung bakit nasira ang mga taong nauna sa inyo, dahil kapag ang taong nagkasala ay may sinasabi sa lipunan, pinapalagpas nila. Kapag ultimo lang, pinapatupad nila batas ni Allah. Sabi niya, Wallahi, Wallahi, kung si Fatima na anak ni Muhammad ay magnakaw, Puputulan ko rin ang kamayan. yan. So nangyari kasi ang mga Hudyo kapag batas ano sa kanila, ayaw nila patupad. Pumunta sila kay Prophet Muhammad Zeller tungkol sa, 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 sa hatol, sa adultery. Kasi ayon sa, sa, kanilang libro, stoning to death. E pumunta sila kay Prophet Muhammad Zeller sa baka sakaling mayroong mas uh, magaan na kaparosahan, sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanila, sabi niya, 'di ba nakalagay din niya sa libro ninyo? Basahin niyo. Wala, wala, wala. Yung binigay pang Torah, oh. Sabi ni Prophet, tanggalin mo daliri mo, alisin mo daliri mo. <laughs> Nandoon eh. Binabago nila. So kasabi ng Allah <laughs> sa Quran tungkol sa kanila, "Atamuruna nasa bil birri wa tansaun anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun." Nagtuturo kayo ng kabutihan, pagiging matuwid sa ibang tao, pero nakalimutan yung sarili niya. Nagbabasa kayo ng aklat pero hindi ba niya naunawaan yan? So, sinumpa sila ni Allah. Kasi may kaalaman sila. Hindi nila sinasabuhay. Bakit naligaw ang mga Kristiyan? Wala silang kaalaman. Aksyon na ng aksyon. Tanungin mo kung saan nagaling yung Christmas. Mismo si Pope Benedict. Ha? Si Pope Benedict mismo. Itong nakakapagtataka. Ha? Ang Papa sa Roma, hindi yan mapapalitan maliban kung mamatay ang papa na yan. Kasi parang ano yan, lifetime ano na niya na yan eh, posesyon eh. O kaya maging incapacitated na talaga siya, wala na siyang kakayahan. Pero nangyari, Nagresign si Pope Benedict. Bakit? Mula na naging kontroversyal siya dahil sumulat siya ng libro tungkol kay Isa alay salam. At isa doon, nasabi niya, hindi siya ipinanganak December 25. <laughs> Oo. Walang alam. Ay, mga katoliko, may mga ng cross. Bakit ka may cross? Wala lang. nasaan ba yung mga, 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 mga tradisyon ninyo, mga, mga, araw na mga patay, mga... Nami, walang alam. So tayo mga Muslims, dapat unahin natin ay ang kaalaman bago ang gawa. Kaya ang sabi ni Prophet Muhammad SAW, dapat mo ipaalam sa kanila, La ilaha illallah, kung tanggapin kanila nila, ano sabi mo? Kailangan nila magdasal, pinag-utos ng Allah sa kanila. Ano pa? Sabi ni Prophet Muhammad SAW kay Muad bin Jabal, balikan natin yung hadith. Sabi niya, kung ikaw ay tatanggapin nila ang sinasabi mo, paniwalaan ka nila, ay sabihin mo sa kanila na kailangan nila magbayad ng zakah ang mga mayaman sa kanila at ibibigay sa mga mahihirap sa kanila. So gradual eh okay. at sabi ng prophet Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam kay Muad sabi niya at ingatan mo mag-ingat ka na kunin ang pinakamamahal na ari-arian ng mga tao ibig sabihin wag mo pag-ano ay gustong-gusto nila huwag kang uh huwag ang pag-interesan -pag nakalagay din niya sa bibliya di ba sabi niya doon sa ano eh sa bibliya 10 sa utos daw siya not covet o ari Thou shall not covet thy neighbor's property. Huwag mong pag-imbutan ang ari-arian ng iyong kapwa. Okay, yun ang ano doon. So sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay kay, kay Muadh bin Jabal, huwag mong hangarin ang mga yaman ng tao. At isa pang warning. Ingatan natin 'to kasi sa akin mismo proven ko na 'to eh. Sabi niya mag-ingat ka sa dua nang naapi. Dahil wala itong harang between him and Allah. May isang hadith ha. May isang hadith. Sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahit hindi pa Muslim 'yan. Kapag nagdu'a yan, inapi mo siya, Muslim ka, akala mo ay ah wala naman yan kasi hindi naman Muslim. No. Sabi ni Prophet Muhammad sallallahu kahit hindi pa Muslim 'yan. May isang sabi ng mga tambay, matakot ka kapag ang demonyo matutong humawak ng rosaryo. <laughs> Katakutan mo yan. <laughs> kapag ang demonyo matutong humawak ng rosaryo, bisa mong dasal. <laughs> ha? Ingat tayo dyan. So, anong aral ang makukuha natin sa hadith na ito? sinabi ng Prophet Muhammad SAW nang na inutosan ni si Muad bin Jabal sa, sa Yemen. Unang-una, na ang kabutihan ng la ilaha illallah Nabilang pinakaunang obligasyon na malaman ng bawat tao. Hindi lamang ng mga Muslims. Kasi ang, ang utos ng pagsamba sa nag-iisang Diyos ay hindi lamang utos sa mga Muslim. Katunayan, kung basahin mo ang, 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 ang Quran, unang sura, no? Fatiha. Sundod na sura, Al-Baqarah. Ano ang pinakaunang utos diyan? Sa Surah Marami utos 'yan diyan eh. Batas 'yan diyan sa, sa Surah Pinakaunang utos, I think verse 30 ng Surah al -Bakara. verse 30. I think. Ito ako nagtumali. Sabi ng na Allah sa Quran diyan, "Ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan wa samaa'an binaa'an anzala minas samaa'i maa'an fa akhraj bihi minah thamaratin rizqan lakum fala taj'alulillahi andada wa antum ta'lamun O kayong sangkatauhan sambahin ninyo ang inyong Panginoon na siyang lumikha sa inyo at sa mga nauna sa inyo upang sa ganun kayo ay maging matuwid eh okay? siya ang gumawa ng lupa para inyong himlayan at ang langit para inyong maging bubong at siya ay nagpadala ng tubig mula sa uh, langit bilang profession niyo Okay? Sabi niya doon, huwag kayong magbigay ng katambal sa kanya sa pagsamba. Samantalang alam naman ninyo na walang dapat sambay maliban sa kanya. So ang utos na ito, nang la ilaha ilallah, ay hindi lamang para sa mga panahon ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam no ito ang minsahi na dinala ng lahat ng mga propeta ang sabi ng Allah sa Quran uh, sa surah an-nahl wa laqad ba'athna fi kulli ummati rasula an ibudullah Allah wa at katotohanan kami ay nagsugo kami ay nagpadala ng mga sugo sa lahat ng pamayanan na nagsasabing sambahin ninyo si Allah at iwasan ninyo ang mga diyos-diyosan. Lahat. Sabi ng Allah, wa in ummatin illa Walang pamayana na maliban sila ay nakatanggap ng tagapagbabala. Anong babala? Na kayo ay papasok ng impyerno kapag tumanggi kayo na sumambala mambala sa lumikha. So isa, ang minsan ng lahat ng mga propeta from the first prophet down to the last prophet na si Muhammad alayhi salatu wasalam. La ilaha illallah. The manner, the how, where, when, magkaiba. Pero why, isa lang. Magkaiba yung mga syariah nila. Sa syariah ni Prophet Muhammad sir, may mga, uh, may mga pagkain sila ng pinag pinagbabawal sa kanila, pinahintulutan sa panahon natin. Panahon ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero iisa ang dalamin sa ay ang la ilaha illallah. So itong sa hadith na itong makukuha natin aral dito na ang la ilaha illallah ang pinakaunang obligasyon na dapat malaman ng lahat ng tao. Okay? At isa pang aral na makuha natin sa hadith na ito na tinalakay natin tungkol sa pag-utos ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu sa Yemen, na kailangan nalinawin ng isang preacher, isang tagapag-anyaya sa Islam. Okay? Dapat malaman niya ito na magsimula talaga siya ng kanyang dawa sa kung sino ang Diyos. Sinong dapat sa Napupunan niyo kapag nagdawa ko talaga, inuuna ko yan dyan. Ah, sino ang Diyos mo? And tsaka na yung mga dasal, tsaka na yung mga fasting, tsaka na. Unahin mo talaga yung tauhin. Kasi magiging walang kwenta ang anumang Uh, gawaing pagsamba niya kung ito ay hindi niya uh, uukol sa tagapaglikha. Mafi fayda yon. Masabi ng mga pakisane fayda niya ba eh? O, oh, di ba? Kung hindi mo naman sinasamba kahit memorize mo pa ang dasal, magka-ulcer-ulcer ka na dyan sa kapapasting dyan, maubos ng yaman, magka-kalyo-kalyo ka na dyan sa ano, kung hindi mo ito pinapatungkol sa tunay na Diyos, Mahifayda. Bakit? Warning ito ha. Sino winner niyan? Si Prophet Muhammad sallallahu okay? alaihi sabi ng Allah sa Quran, "Wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la a'maluka wa la takuna min al-khasirin." Muhammad, ipinahayag sa iyo at sa mga nauna sa iyo mga sugo, na kung ikaw ay magbigay ng katambal kay Allah sa pagsamba, lahat ng gawain mo ay mawala na saysay. Fasting mo, charity mo, salam mo, hajj mo, mawala na saysay. At mapapabilang ka sa mga talunan. Dahil walang ibang tatanggapin maliban sa Islam. Okay? Ito lamang reliyon na, na tili ang la ilaha illallah, itong katanggap-tanggap na reliyon, ang la ilaha illallah, ang Islam, nang warning ni Allah sabi niya, "Wa may yabtaghi ghayra al-Islam madinan wa huwa fil akhirati min Ang sino man na maghangad na iba pang pananampalataya, iba pang pamumuhay, iba pang relihiyon maliban sa Islam, ito hindi tatanggapin Allah. At sa kabilang buhay, kabilang siya sa mga talunan. Ano sabi ng Allah sa Quran tungkol sa mga taong ito? Sabi niya, Amilatun nasiba. Ang suratul ghasya, Al-Atak, Hadithul ghasya, Ujuhu ma'idin Amilatun nasiba. Sila ay gumagawa rito, pero takot sila, nangamba sila sa kabilang buhay, na wala mangyayari sa kanilang ginawa rito. Dahil sabi ng Allah sa Quran, mathalul ladina, kafaru birabbihim a'malahum karamad, shtadat bihirih, في يوم عاصف لا na مما kasabu ala shay, ذلك هو ضلال البعيد ang kahalintulad ng taong hindi naniwala sa kanyang Panginoon, ang kanyang gawain ay parang abo sa itaas ng makinis na bato. Dumating malakas na hangin, lipad ang lahat na abo. Iwan bato. Ano nangyari? Sa kabilang buhay, wala. Wala silang as maasahan. Mga hindi Muslim, wala maasahan. Nagpagod ka lang. Pero tayo mga Muslims, as long na La ilaha illallah nasa puso mo la ilaha illallah maaring wal billah maaring pagsahan sa Allah sa sa sa, sa impierno kung nanaisin niya pero hindi tayo mananatili doon. dahil ilalabas niya hahanguin niya mula sa apoy ang sino mang may katiting na la ilahi kahit kasing laki lamang ng butil ng mustasa sa puso niya ng nanampalatay Alhamdulillah. So isa pa na lesson na makuha natin sa hadith na ito na itong, inutosan ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Muad bin Jabal radhiyallahu na ang kahulugan ng la ilaha illallah ay ang walang tunay na diyos na dapat sambay maliban kay Allah. Isa pa na ang pagsamba ay dapat iuko lamang kay Allah bilang isang kondisyon para matanggap ang ating mga gawa. Kasi dalawang kondisyon 'yon eh. Ayon sa ibang may school tatlo daw. Kailangan muslim ang gumagawa. Pangat pangalawang kondisyon ay uh, ginawa mo ng dahil lamang kay Allah. Pangatlo ayon sa sunna ni Prophet Muhammad s.a.w. Pero sa nakasanay natin, dalawa lang talaga. Uh, with sincerity to Allah at according to the sunnah of Prophet Muhammad s.a.w. So, ano mga mga gawain mo ng pagsamba with sincerity to Allah pero hindi ayon sa sunna, mafi fayda. Okay? gawain mo na ayon sa sunna, pero may halong pakitang tao, mafify da rin. Hindi rin katanggap-tanggap. Kaya nga eh, every time na ma ni Allah ang, ang iman, kaagad dinadugtaw niya ang amilos saleh ila alladheena amanu wa amilus salihat ito maliban sa mananampalataya at gumagawa na matuwid so ayo nga sa Biblia nakalagay yan eh faith without works is dead magkasabay yon Parang pakpak -pak ng ibon yan eh. Yung ibon, dalawang pakpak. Kung bali yung pakpak -pak ng, isang pakpak -pak ng ibon, lilipad? Hindi. Eh kung isa lang pakpak, -pak, hindi rin. Kaya kailangan bilang isang Muslim, ay, ang la ilaha illallah, karugtong kaagadon Muhammad Rasulullah. Para matanggap ang ating gawain. Isa pa, sa hadith na yun, na ang kabutihan o kahalagahan ng limang bisis na pagdarasal na marami sa mga Muslim hindi nila ito binibigyan ng uh, pagpapahalaga. Na palagi kong sinasabi, ang dasal, ito lamang ang kaibahan ng hayop at ng tao. Kasing hayop at tao na ano yon ang hayop kumakain. si na tao, umiinom, natutulog, nangubita, nakipagtalik. Anong kaibahan? Dasal. Kaya kapag ang tao tumigil sa pagdarasal, walang siya kaibahan sa hayop. Kapag ang hayop magsimula magdasal, walang siya kaibahan sa tao. Pero marami sa mga tao, mga Muslim, nagsabi mga Muslim, hindi nila ito binibigyan ng pagpapahalaga. Ang sabi ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, inna bayna rajul bayna shirk wal kufr Ito lang. Ito Muslim, ito hindi Muslim. Ano nang magkita sa kanila? Dasal lang, pag inalis mo yan, wala na. Same save. same. Same same. <laughs> ha? So mahalaga ang dasal. Ito eh na sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Muadh bin Jabal, kapag tinanggap nila la ilaha illallah sa iyo, sabi mo sa kanila inutos si Allah sa wa Ano pa? Ang makuha natin lesson doon na ang zakah ay connected sa sala. Di ba pagkatapos ng sabing dasal, sabi niya sabihin mo sa kanila na inobligan na Allah sa mga mayaman sa kanila ang magbigay na zakah. So magkaroon yon ngayon. Sabi nga ni Ibn Abbas, ma, sabi niya may tatlong verse dyan sa Quran na magkadugtong yan. Kapag binanggit ni Allah ang isa, kaagad idudugtong niya isa. Ano yon? Sabi niya, every time na mabanggit ni Allah ang utos na siya lamang ang sambahin, kaagad idudugtong ni Allah ang utos na maging mabuti kasi inyong mga magulang. Oh. Wa'budullah wala tushiriku bihi shay'a wa bilwaliday ni ihsana. Sambahin si Allah, wag niyo katambal at maging mabuti kasi inyong mga magulang. Kaagad 'yon, dudugtong 'yon. Wa qadara buka la ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsana. Pinag-utos niya Panginoon na wala kang dapat sambahin maliban at maging mabuti kasi mga magulang. Ano pa ang sunod na verse? Sabi niya, every time na mabanggit ni Allah ang pananampalataya, kaagad idugtog niya ang ah, paggawa ng matuwid. Illal ladina amanu wa amilus salihat. Innal ladina amanu wa amilus salihat. At ano pa? Sabi niya, every time ni ang alang utos ng, ng sala, kaagad ang utos na magbigay ng zakah. Waki okay, mo sala, tawag yung utos zakah. Inutos niya agad yun. Di ba? Magkano yan? Kaya sabi ni Ibn Abbas, ano, masabi niya, ang sino mang sumasamba kay Allah pero hindi siya mabuti sa kanyang mga magulang, ang pagsamba niya ay walang kwenta. Ang sino man ang naniniwala pero hindi gumagawa ng matuwid, wala rin kwenta ang kanyang pananiwala. Ang sino man nagdarasal, pero hindi siya nagbabayad ng zakat, na may kakayahan naman siya magbayad ng zakat, wala rin kwenta. So mag, mag ano, parang pakpak din ng ibon ito ang relasyon nila. Ang tauhid at ang pagiging mabuti sa magulang, parang pakpak ng ibon. Ganon din ang iman at ang paggawa ng matuwid. Ganon din ang sala at ang zakat. Okay? At ano pa na ang virtue doon ng hadith na yon na nagpapakita na ang zaka ay ibibigay lamang sa kung sino ang nararapat bigyan. Ilan sila? Walo. So hindi ito ginagawa para pampatayo ng masjid, pampatayo ng hospital, tao talaga nakikinabang rito. At sino magbabayad? Kung sino ang mayroong yaman. Ang dalawa kasi mayaman at may yaman. Yung mayaman, isang word lang yon mayaman. Pero may isa doon ang may yaman. Ibig sabihin, mayroon siyang yaman na umabot sa nisab. Kailangan niya magbigay na zakah. At ibibigay sa mga nangangailangan. Walong klase ng tao na bangkit ng Allah sa Quran na dapat bigyan ng zakah. At isa pa ang lesson makuha natin sa hadith na yun na ng inutosan ng Prophet Muhammad SAW si Muadhi bin Jabal, Rajal Anhu, sa Yemen, na ang mas nararapat bigyan ng zaka ay ang mga taong na sa lugar na yon. Halimbawa sa Pilipinas tayo, okay, may, mayaman may ka. Doon sa isang barangay na yon, mayaman ka, marami naman Muslim na naghirap doon. Doon mo ibigay. Huwag mo na ipadala doon sa kung saan. Kasi yun ang ano, hindi mas nabi ng prophet, hindi, ibalik mo rito sa, sa Madina ang zaka. noon, no. don, Doon. Ibigay doon. Pero abe, ayon naman sa iba mas kung wala talagang tatanggap. Walang tatanggap sa lugar na yon dahil walang tana, karapat dapat kasi nga lahat naman ay may sariling kasapatan. Then po pwede na ipadala sa iba kung yung kinakailangan doon. Okay? So ibig sabihin, uh, unahin mo muna yung kung saan. Sabi nga sa hadith, eh, the best charity starts at home. Ang tunay na kawanggawa, maganda ay sa simula sa ano mo. Subhanallah, nagbibigay ka sa ibang tao. Tapos yung anak mo kumakain ng uling. Ano yun? <laughs> muna, ano mo. The best charity yun. Yeah? Okay? So hanggang dito na lamang mga kapatid, inshallah. At tuloy natin ito sa sunod na linggo. Sana po ay may natutunan kayo, inshallah, sa ating uh, pag-aaral ngayon. Uh, Allahumma hamdik, Ashadu an la ilaha ilan. استغفر الله إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.